guys. Musta na kayong lahat yan? Bilsi TV vlog. TV lang ate Ina. Salamat sa baby. Kamsat Superman. Salamat. Guys, tapos na ba sa nakating? Guys, nakating tayo. Guys, pasilip sa nakating. Babalikan kayo niyan. Yung mga ipinitin ko, babalikan kayo. Yes, me, si ate Ima yan. Ano ba yun? Wala pa si Ina doon. Dito tayo sa upuan. Ay! Ano ba yan? Pinaalis ko muna yung ano. Guys, pasensya na kayo kay ate Ima. Busy palagi. Guys, nakapin tayo. Pasilip. I'm not perfect. Hi, ma'am. I'm not perfect. Salamat. Salamat. Ma'am Jolie. Harang, ma'am, ano, Beans, vlog. Ma'am Maricel Mix Vlog. Salamat sa like. Good evening po. Glad shout out. I'm not perfect from Ma'am Maricel Mix Vlog. Hi Lisa from Maricel Mix Vlog.
43, Lisa Good po from Mariter Meat Vlog. Guys, vlog, full pack, dikit, pabalik po. Salamat ng Mariter Meat Vlog. Lord, umalis yung mag-ano. Umiwan si ano. Mag-order na sila ng pagkain. Guys, connect to each other. Ayan, tumatawag si ano. Okay. Lord, mag-bring daw ng food sila. Mag-bring daw ng food. Saglit lang. Pagkain nila, siguro. Gawin ko ba? Ilagay ko, saan ko ba ito ilagay? Bilisitin, harang. Ibab channel, mega love shout out.
Hello, kumusta na kayo diyan? Dumating si amo. Dumating si amo. Guys, so nakating tayo. Diba? Wait lang ah. Sis Eva, hindi ka pa tulog. Tulog ka na, huwag mo matulog. Para magising ka ng umaga. Salamat sa paharang-harang mo. Sis Eva. Pagising-gising lang ako. Oo nga. Pagising-gising tapos ang iichik yung mobile, di ba? Ganyan din ako eh. Chichik ko yung phone ko. Umiwas ako doon sa ano, nandun na kasi si ano.
Hi Pugat, Ate Mary, harang, salamat. Salamat sa puso, Ate Mary. Dumating yung amo ko kaya nagtatago ako. Kanina nandun ako, dumating na sila. Kaya nandito sa ano. O diba? Ate Mary, Ate Mary, ang hirap dito. Magnakaw-nakaw ka ng live. YouTube pa mo. Guys, sa nakating pwedeng replay. Hindi ako makatouch ng guys, hindi ko matouch na yung ano. Tatago lang si ate niya. Ano ba yun? Ano? Meljin. Meljin Movida. Movida plus. Gracias po. Di ako magtagal baka maubos data ko. Nakadata lang ako. Ugat. Noor. Good evening ho. Noor. Ang hirap kong makaano. Yang, di ka patulog.
Hindi. Wala. Hindi, mas kinaan. Alin? Kakain. Kakain tayo. Wala, itong ano. Pinopen ko yung matulog ata si. Hindi, nandito yung amo ko, busy. Busy ako. Nandito yung amo ko. Kaya, tagilid. Oo, kumain silang mag-iina. Captain America, sa namin. Ba't hindi mo binaba yung ano? Ikaw pa, kasi hindi ka nagbaba ng, baba mo yung ano mo, link mo, no? Saglit lang. I-check, i-set mo. Oo. Kunti lang ate, ma. Kaya, ito yung gagamit natin. Parang makamakain. May bisita ka ba? Sino? Wala naman. Sila. Di ba pagdating ko? Ay, ubusin na lang. Kabsat. Kabsat. Ayudaan mo si Nur. Kabsat. Ayudaan mo si Nur. Sige lang. Hindi. Ano lang, okay lang. Kanina kapag yan, Nur, hindi mo sinasabi. Sabi ko kanina, magbaba ka ng bahay. Ayan na. Kapsat. Ayudaan mo na si Nur. Ano, bababasa mo? Bababasa mo? Naghang. Naghang na. Nanonood na naman sila ng drama.
Ano ba? Naghang na. More. Kasi ito yung kamay ko. Ito yung kamay ko. Hindi ang bahay ko. Si ano ang dalawin mo? Yan si Superman. Si brother Rocky. Siya ang dalawin mo tayo dahan. Busy pa ako. Hindi pa ako nag-ano. Ayan. Tumirim. Lahat ng kapatid na Wala pa tayong interview.
siya. Kasi naka-live, naniloko siya. Sino ang loko? Alam ko siya, di ko na siyempre, pagka hindi mo alam yung story. Dansa ng Kabitay. Sabi ni Pugap. Ay, pagka, pagka ko ito na narinig. Captain America, Dantin, Kabsat. Salamat. Kapatid Lupi, Miguel Love shout out from Sibukan. May mga nanonood ng mga drama. Ano ba yan? Parang ayaw ko nitong tinapay. Bakit nauubos ko yan? Ha? Yung bunso, binabas siya ng mga ano. Kasi, talagang nag-vlog siya. Hmm. Yung ano ko naman, yung ako, bakit mo kailangan pa i-live? Hindi ko naman pinag Hindi, kasi gusto niyang ma-viral. Ganyan ang mga ano. Kasi yung pamilya ko, kasi yung Gusto niyang ma-viral. yung ibang mga baso, na hindi naman kami nakikita na Hindi nga. Oo, ganyan. Alam mo, gusto niyang ma-viral. Gusto niyang ano, kaya niya pinupos yung sarili niya. Hindi na siya nag-iihiya. Hindi na niya. Ano, ang sinong nakabuntis daw. hindi ko na ano yun. No? Kung kumbaga nakalamihan kasi naman sa tama, hindi ko na. Ano ito? Time tayo. Tapos, ayun, basta ko ito. Kabsat Lupi, Gap, Kapatid Chi, salamat. Kain tayo, hamburger. Sino maghahatid? Patago-tago. Kapsat, paano ba mag-live ate Amy? Tignan mo dyan, ano, Lord. Sa ano mo, meron dyan.
Si ano yung taga Dubai din. Magkita sana tayo, di turuan kita, Nor. No? Doon tayo sa sa mall. Dubai Mall. Magandang okay, sige, kailan open. Ang init-init kasi eh. I-chat kita. Ah, magandang mag-live kahit na wala pa maski na wala ka pang want to mag-ipon ka ng watch hour. Maski silent lang ba? Tulad ko, parang natutulog na kanina, nasabi mo. Nandito si Amo, kaya tahimik. Ngayon, sabsat plus sa nakapin. Wow, salamat. O, ayan. Nor. Ayan, bibigyan kami sabsat Lupi. Captain America, bibigyan ko. 10. 10. Diyan, dumalaw ka pala kay kay Sabsat Lupi, Nor. Dalaw ka kay tuwing hapon, nagla-live siya. Masaya doon sa live niya, kisa sa live ko. Ano yan, baka makarami ka doon. Kasi wala yung kaibigan kong yung pagkukuhanan ko sana na may ko saya. May naka-reserve ako sa kanya na 100. Kaso hindi siya nagbubukas. Iwan ko kung bakit hindi siya nagbubukas. Kasi pumapasok siya college. Makakarami ka dyan kay Kabsat Lupi. Lupi Ilasos ang niyan sa Chi. Tuwing hapon nandun din ako. Masaya doon sa channel niya. May mga makikilala kang mga kaibigan. Tapos dalaw-dalaw ka dyan. Sila Chi. Yan yung Chi and Bukal. Yan din. Dalaw ka dyan. Kuya, tulog ka ba? Ay, tulog ka. Gising ka pa. Anong oras dyan sa Pilipinas, ha? Pati yan si Kuya, marami yan. Marami yan alaga. Saglit lang yun. Asan na yung ni
Norwit mo yung ano niya. Yung bahay niya, yung main channel ni Kabsat. Oo nga. I-ano mo lang saglit si ano. Saan na yung bahay niya? Nandyan kanina yung bahay niya. Ito na lang ano. Yung mga ano, stupid. Ano yan, minsan, ano na yan. Alagad niya pala, alagad. Andyan ka pa, Nor? Andyan ka pa, sis Nor? Kasi inaayudahan ka ni, ano, Kabsat Lupi. Tapos matulog ka na, may work pa bukas. My love, dahan sa napin. Ano naman itong sinalab? Kasi, ano, Kabsat ba ito? Ano ba yan? Hindi na yung nakakain. Tugak, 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 tangtak dan sa nakapin. Adinggo. At matulog na tayo pagkatapos niyan. Matulog na tayo. Eh, matulog na pala kayo, kami hindi pa. Ano, ito palang ano niya, oh. Ito ba? No, ayan si, ano, Lupi. I-add mo siya. Lupi Ilasos. Ayun, binaba ko. Para mapuntahan mo siya bukas. Puntahan natin siya bukas. Ng hapon. Para madagdagan yung ano. Pupunta kami sa party. Arlene! Dito pa si Ate Ima. Nor, ano, add mo si, ano, yung binaba ko. Kay, ano yan, Kabsat Lupi. Para matulog na tayo. Matulog na pala kayo, kami hindi pa. Nabisita ko na one video niya bukas na yun. Ay, hindi.
ang ano main channel niya, marami yan yung dinidikit niya sa'yo pero yung ang talagang pinagtamin niya yung ano, yung binaba ko, Jasmine, yung binaba ni Jasmine. Yan talaga ang ano mo, i-bill all mo siya, i-bill all mo. Bago ka lang kasi kaya hindi mo pa masyadong marunong. Nabisita ko na yung isang video. Bukas na yung iba. Hindi, isa lang ang bisitahin mo. I-add mo yung Lupi Ilasos. Yung binaba ko, Sis Nor, yun lang. Wag na yung mga, ano, Batman. Sa kanyang mga yan, pero wag mo na yan. Dinidikit lang niya sa'yo yan. Inaayudahan ka ngayon, binibigyan ka ng 10. Ang alam ni Lord, lahat ng dumidikit na bahay mo kabisa, puntahan niya. Bukas na daw niya puntahan yung iba. Natawa naman ako. Alas 10:38 na dito sa Dubai. Mm-mm. Hindi pa pumasok si Ama. Ha? Wala pa, alas 10. Ano pa lang? 10:38 pa lang. Ng gabi. Ayan, Lord. Dan ka, 10 na sa'yo. Pagsaklot ko. Eileen in South America. Will pala, dikit ko sa kanya, kasama pa to. O ayan, 12 na ba daw, Nor? Hindi, yung didikit niya. 12 na daw, Nor, yung dikit mo.
Che, ano na, tulog na. Tugak, tulog na. Kabsat, tulog na. Bukas na ulit. Salamat sa ayuda. Bye-bye na. Maraming salamat. Che, salamat. Tugak. Spider-Man, Kabsat. North, tulog na. May trabaho pa bukas. Bye-bye.